level. Next level. camera mo. Maganda. Meron na lang. Ay, naku, Sir Alman. Hello po. Magandang gabi po. Akala ko, mabait eh, no? Pero hindi ka. Hello po. Ano YouTube channel mo? Ay, ano po, Alvina Swim po. Sabi po ako sa channel para mag-naging sila. Oh, talaga? Talaga naman. Siyempre naman. Oo naman. Pero meron
po mag-subscribe po ako sa channel ko. Kaya po madagdagan ako po kayo mga dalawa. Malapit na, malapit ako mag-800. Hindi mo po, mga konti pa, konting laban pa natin. Nanonood sa akin siya. Next level.